morning mga Earth. Dreadlocks client kami ngayon. So pupunta kami Pasay Rotonda. Sa Heritage yung aming hotel na pupuntahan. Doon yung client. So mga Earth, kita kits mamaya. Dreadlocks session with Ted Santos. Alright. Oh mga Earth, na-aksidente pa. Ingat. Oh. So guys, tuturuan namin kayo paano mag-park ng motor. Lang. CD. Yep. Ay, paka-helmet ka talaga, no? Talaga, may na-aksidente talaga eh. Hirap na. Kaya ingat-ingat tayo kung motorista. Natin alam, kailan ang kailan tayo ma-aksidente. Ingat ako, hindi ako nakaka-aksidente. Yan, sir. Lagi. Safe to. Safe to. Kawawa si sir, oh. Ang daming tama sa mukha. Dapat ka talaga kasi pag magmumotor ka, full face talaga ang helmet na eh. Half face na nga tayong helmet nun eh. Kaya talagang mapupuruan mukha mo pag na-aksidente ka eh. Hotel na lang kami. Dito kami minubok na client namin sa Dreadlocks. Dito na kami sa Heritage Hotel. Hintay na lang kami. Patay sa akin to. Patay sa akin to. Swerte namin kasi may pa-breakfast yung client namin. Ganun kami gumalaw. So ito muna breakfast natin mga Earth. Miso soup,